Magandang araw na naman po sa inyong lahat. Very unfortunate na hindi po tayo makakagawa ng video ngayon. So, tinake ko lang tong opportunity na to na lumabas, mag-break, tapos mag-greet ng Happy Valentine's sa inyong lahat. So, very unfortunately na yung ginagawa ko ngayon, hindi happy. So, inalaw ako o pinayagan ako na mag-share ng heart operation na to. So, gusto ko lang pong i-share kung paano ginagawa ang heart operation. Naisipan ko kasi araw ng mga puso ngayon, so bubuhayin natin yung malungkot na puso. So, yun lang po, panoorin yung video na to. Bawal po ang mahinaang sikmura. So, ayun, ready na po kami. So, babalik na naman po kami sa theater. And ipapakita ko po sa video na to. So, panoorin nyo. Ayan na, tinatawag na ako. Maraming salamat. Nahulog pa. Asan ang saging? Asan ang saging? Ayun. Ayun. Ito, saging, oh. Buti na lang. Nakuha ko dun. Buti na lang, guys. May nahanap akong saging dito. Sa wakas, makakain na rin ako. Kasi talagang isang araw akong naghahanap ng makain. Buti na lang. May libre dito, may saging dito. Kakainin ko na lang to, pipitasin ko na lang to.